Oh. Maganda. Yan. Dito kami yung tatlo early in the morning. Sige. So, magpa-picture. Okay. Lipad. Lipad si Mami. Lipad. Next. Wow. Ah, may ganon. May ganon. Halika na, picturean kita doon. Ayun, ayun. Maganda din, oh. Ano, ikutin ko lang muna to. Pwede mag-overnight din dito. Nagka-tent tayo. Oo, maganda. Mag-tent din tayo at mag-overnight. Pero dapat may lalaki tayo. Hindi pwedeng wala. Yes. Good morning po. Oo, kanina pa kami. Tagal niyong gumising. Saan yung ano, te? Ano na yung hanap mo? Tatlong bundok? Milagrosa. Oo, nadaanan natin yan. Pagbaba ninyo dyan, may mga halamanan, murang lang kayo ng konti. Diyan, doon tayo nilagay. Wait lang, akitin ko lang taas. Makuha ko lang ma-video lahat. Highlands. Oh. Ay, hamok. Dito lang yan sa Highlands. Baba. Okay. Dito yan pagpupunta kayo sa San Fabian, Pangasinan. Meron ditong ano, tinatawag nilang bikers den. Sa isa. Hindi na siya maakyat. Ayan.
Yehey. Ano masabi nyo? Sige, isa-isa. Ano masabi mo dito? Overnight. Maganda mag-overnight. Ikaw? Yung may tent. Gusto ko yun. Gusto mo rin yun. Ako gusto ko lang lalaki. Sige, mag-overnight lang kayo ng sa inyo. Mag-tent kayo. Basta ako lalaki. Highlands Cafe. Na may lalaki? Oo. Kayo muna. Next. Oh, sige, punta natin yun. Isa pa. Saglit lang takunin ko yan ay. Isa pa. Maganda ka sa camera. Dito pa. Dito tayo pa. Doon kayo ay. Halika na. Nagpicture na kami dyan. Video ka? Tapos picture. Nag-review. Uy lang, picture muna. Isa pa. Video. Hindi yan. Tuloy-tuloy pa. Tuloy-tuloy pala yan. Habang nag-video, i-picture mo siya. Dito. Nag-i-stop siya. Parang bata. Ayan. Okay. Ganda yan ha. Oo. Isa pa. Sabay tayo, Tess. May nakagala, oh. Maganda si Tis dito sa camera mo. Ba, ganun. Baka dyan na ako magkakagawa dyan. Hindi ko nila yung barahay. Barahay. Ay, wag mo siya iniikot-ikot. Yan na. Ganun lang naman talaga yung pinapaikot-paikot ka, di ba? Anong klaseng ikot? Mahihilo yung ano. Basta dahan-dahan lang. Ay, huwag mo itabingi. Ganito lang ba? Pag-slide na ganito? Hindi ka na dito, uy. Maganda dyan. Dung. Di pa ka din, Tess. Arte nyo. Ni Chicks. Mapiling ka maong. Picture. Yan, May. Saglit lang takunin natin yung ano. Lagi kang starring dito para ma-feature ka naman. Kaya sa YouTube niya. Merry Christmas! Happy Valentine's Day! Tignan nyo, may masiksi dito, siksi. Tut, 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 tut. Yung mga ganon. Di ba? Hoy, wag ka magsalita mo na. Hindi ka na. Tawa ng tao eh. Alis ka dyan. Alis ka pa dyan, nakita.
kami para May balik dito ang para makamit. maliwanag. Hindi na kailangan ta, sobrang liwanag na. Ang ganda ng ano. Mayroong midudural. Show. Kaya tayo? Show. Kaya tayo? Mm. Baka mag-iba yan. Hindi ah. Okay. Hindi pag tayo tatlo. Hindi, diyan kami nga umakyat. Umakyat ka na. Hey. Mapipiling itong tamundong na ito. Anong order, ma'am? May order kami. Anong order niya? Order kami. Lalaki. Wala Kahit ano, dito. basta lalaki. Yung pwede lagay sa loob ng tent. Siyempre. Ikaw din, me? Sige, picture. Ay. Oh, usap kayo. Sige, magbunong braso kayong dalawa. Lalala. Yan. Oo. Video, picture. Mag-usap kayo si Rin. Wala kang pag-uusapan kasi yung ano niya, ano na kami, yung nagsasawa na ako sa kanya sa Ano? Sinong pinagsasawaan mo? namin siya. Kasi lagi na kami magkasama. Nakakaano na. Kaano na? Anong ano? Anong ano? Pwede video mo doon. Ganda ka dyan, Tess. Sana Ganda, Tess. ako lagi. Oh, nice one. Ang kismusa. At tara, baba tayo. Next round. Kaya na mag-video ako. Alis ka dyan, Tess. Sa taga-dulo. Ayun na. Andito pala yung sunrise. Saan? Pero matagal pa yan. Makulimlim eh. Yan, mama, dyan. Arte. Arte, nakakabwisit. Nag-order ka kami? Hindi pa. Anong meron sa inyo? Rice mill? Ano? Hindi ka nagpapagiling. Rice meal. Rice mill daw nandito. So hindi. Mayaman sila. Yung ano mo, isang truck na ano mo, na palay, ipagiling na natin dito. Ano natin? Ayoko. Ha? Ayoko. Anong ano lang? Ito po yung kanilang Wala kayong menu, lugaw, menu. ganon? Dapat pag morning meron kayong lugaw. So anong bibili ano natin? Hot coffee. Milo. Paano pag wala kang order? Hot choco. Paano pag wala kang order? Hindi maklaro, no? Diretso. Yan. Diretso tayo. So, guys, welcome to my vlog. Saba! Upo ka ah! Ma-arts ka. Dito lang tayo. So, nice, oh. Barkadahan. Barkadahan po. Dantes, pasok ka. Dito, May. Maganda dito. Pag dito. Wala nang ilaw. Kanina maganda siya. Naka-video yan, May. Naka-video. Saga. Doon yung mga bikers. Dito, oh, sa pakpak. Dito. Ay, meron pala talaga sa ano. Yung malanding lumilipad. Lipad ba yan? Sa taas. At ito sa taas. Ay, taas to. Tara, taga tayo. Paano kayo sasabay dyan?
Dito tayo magkape. Mas maganda dito sa kabila. Best. Come here at San Fabian. Here at Bikers Den. Maganda. Umaga. Siguro makaabot 300 na bikers. Oo. May, tingin. Tess. Matatawa. Tatawa to. Parati ka na lang tatawa kung may maalala ka. Oh, sige na. Tawa naman ang tawa yan.